Alright, nandito na naman tayo mga kaibigan. Reaction video tayo dito sa kay Pastor Apollo Kiboloy na hanggang ngayon mga kaibigan ay palaisipan sa kapulisan kung nasaan si Pastor. Pero ito na ang nagtitrending ngayon sa Davao, wanted poster ni Kiboloy at apat pang accused sa kaso. Ipinakalat sa Davao. Ito na, bakit sa Davao lang? Dapat sa buong Pilipinas na. Ito na mga kaibigan, wanted poster. Nakakalat na sa iba't ibang lugar sa Davao ang wanted posters na religious leader Apollo Kiboloy at apat na kapwa-akusado sa kasong child and sexual abuse at human trafficking. Nakalagay rin sa poster na pinaghahanap ang mga ito at may patong sa ulo na 10 milyong piso para kay Kiboloy habang 1 milyong piso sa kanyang co-accused na sina Jacqueline Roy, Crescenti Canada, Ingrid Canada at Sylvia Simanez. Ayan mga kaibigan, sobrang laki ha. 10 milyon ang patong sa ulo ni Kiboloy. Hulihin ng buhay, okay? Kaya lang dun sa mga katropa ni Kiboloy, 1 milyon lang. Payat, alright? Pero pag nakita niyo si Kiboloy mga kaibigan, ay sigurado na may tumataginting na makukuha kayo na 10 milyon. Ayon sa kapulisan. Hinihimok din ito ang publiko na magipaunayan sa mga otoridad kung may impormasyon sa kinaroroonan ng lima. Ayan mga kaibigan, ha? Sa, ayon sa pulis, ay hinihimok nila, okay, ang mga sambayan ng Pilipino. Pag nakita nyo si Kiboloy, pumunta lang ng police station at ituro nyo kung saan nangingitlog si Kiboloy. Kay Police Regional Office 11, Regional Director, Police Brigadier General Nicholas Torre III, siya mismo ang nag-utos sa mga pulis na mag-imprenta at ipaskil sa mga privado at matataong lugar ang wanted posters. Bagay ito na mga para, para mabilis mahanap si Kiboloy. Para mabilis daw mahanap si Kiboloy kahit hindi naman lagyan ng poster yan, okay? Ang tanong dito, nasaan na nga ba talaga si Kiboloy? Bakit hindi makita? Bakit hindi mahanap? 10 milyon na nakalagay. Baka ito ay wala na sa Pilipinas. Nako. Support the effort to bring to justice. Kasi nga, mga kaibigan, kahit anong hanap mo dito kay Kiboloy na ito, ay kung wala sa Pilipinas, kung sa ibang bansa, ay mahirap. Di ba? PB General Nicholas Torre the third regional director ay talaga naman ang gigigil na kay Kiboloy, mga kaibigan. Mr. Kiboloy and his cohorts. So, yan ang support naman ibigay ko sa ating effort na malaman ang taong bayan dito sa Davao na mayroong reward sa kanya na 10 million, baka hindi pa kasi alam ng ibang mga tao eh. General, ay bakit sa Davao niyo lang? Baka mamaya ay nasa ano yan? Sa ibang parte ng Pilipinas, si Kiboloy, dapat poster niyo na sa buong Pilipinas. Kasi nga, 10 milyon, ha? Makukuha naman kaya yan? Pero ayon dito kay General, ay talaga namang ibibigay. Kailangan din natin kasi talagang ipaalam sa mga tao na may warrant. So, the warrant should be served. The ends of justice should be met. Kinumpirma rin ni General Torre na naibigay na nila ang 1 milyong pisong pabuya sa informant na nagturo sa kinaroroonan ni Pauline Canada. Yun ang maganda. Okay, yun naman pala i-real. Okay? Ayan, ayon kay General, mga kaibigan, ha, naulit ko lang, 1 milyon na ibigay na yung nagturo dito. Jackpot, mga kaibigan, ha, malaki-laki yun. Ha? Pwede kayong, pag nakakuha kayo ng 1 milyon, tawala na yung Kiboloy, may turo mo. Pwede kang bumili ng bahay na. Pag kayo na sa probinsya, bumili ka ng lupa. Bumili ka na rin ng kalabaw, pangararo mo. Di ba? 1 milyon, ayos na yun. Kaunting tipid-tipid lang. Pero pag nahuli mo o nakita mo si Kiboloy, 10 milyon mga kaibigan, tumataginting na 10 milyon. Marami ka nang mabibili noon. Kung yung sa 1 milyon, nakabili ka ng lupa at bahay, dito, mansyon ang mabibili mo sa 10 milyon. Kaya ano pang hinihintay mo, hanapin nyo na si Kiboloy. At ituro nyo, dapat ay may picture or video kayo na ebidensya na nakapagpatunay na si Kiboloy nga ay nakita nyo. Kasi nga dito sa mga enter report, marami nagre-report talaga. Ha? Na ayon daw sa kanila, nakita na nila si Kiboloy. Pero walang proof of evidence, walang ebidensya na ito, si Kiboloy. May video ako na ipapakita, dapat ganon. Wala. Walang yung iba na pagturo, ay nandito si Kiboloy, nanluluko lang. Dapat mayroong video. Sir, ito si Kiboloy. Ha? Makyat sa nyog.
Sige Buloy talaga yan. Siyempre, isusum yan. May video. Confirm. Sige Buloy nga. Natago doon sa taas ng inyog. Bigyan ng 10 million yan. Ah, di ba? Pero hindi pa muna. Kailangan ulihin. Oh. Malaki-laking pera yon. Pero dito lang tayo, ha? Wanted poster ni Kebuloy at apat na agyos sa kaso ipinakalat sa Davao. Na aresto noong ikalawang linggo ng Hulyo. Nanawagan din ito sa kampo ni Kebuloy na isuko na lamang ang religious leader at harapin ang kanyang kaso. Tama naman. Kailang mga member nito, loyal na yung loyal kay Pastor eh. Sila kasi ay naniniwala na si Pastor daw ay tagapagligtas nila. Okay? Sila daw ay mapupunta sa langit pag sumunod sila sa mga utos ni Kebuloy. Kaya lang si Kebuloy ay mapupunta sa kulungan pag nakita. Matinik talaga ito si Kebuloy. Madulas, mga kaibigan. Pero ang payo ko lang kay Kebuloy, harapin na niya ang kaso niya. Oo. Kasi nga, tago siya ng tago. Hanggang kailan siya tatago? Oo. Hanggang sa magtanda siya, tumago na siya ng tumago. Ay, huwag mo sayangin ang buhay mo ng ganun. Katatago ka na ng tago. Pumunta ka ng kulungan at doon ay masaya. Talaga na si Kebuloy. Ito ay isang legal na utos ng korte. Ayan, legal naman pala. Okay, si General, mga kaibigan, nagsasalita, nag-ihimok, ha? Okay. There's always, walang question din dapat sa warrant of arrest na yan, eh. Anong gusto nila? Kaya lang, medyo sa Davao, andyan si Baste, medyo loyalist na rin kay Buloy yun. General, paano yan? Kailangan mahanap nyo na agad dyan si Kebuloy kasi nga, kayo yung nababatikos ng sambayanan, ha? Na bakit hanggang ngayon daw ay puro nakita, puro malapit na. Hanggang ngayon, nakanganga. Kebuloy, lumabas ka na, maawa ka kay General. Rule of law ba kaya ang gusto nila? The rule of law says, ito may warrant, may utos sa isang judge. Dalhin nyo sa akin ang tao na to. Nababatikos si General eh. Nababatikos. Ito naman si Kebuloy na ito eh. Inubukan namin hinga ng payag ang panik ni Kebuloy, ngunit hindi pa ito tumutugon sa aming mensahe. Ayan mga kaibigan, nagigigil na si General. Kinumpirma. Si General nagigigil na kay Kebuloy. Ni General Torre na naibigay na nila ang 1,000,000 pisong pabuya sa informant na nagturo sa kinaroroonan. Legal na utos ng korte. Okay? There's always, walang question din dapat sa warrant of arrest na yan eh. Anong gusto nila? Rule of law ba kaya ang gusto nila? Nagagalit si General. Kasi nga napapatikos siya mga kaibigan. Pero kung lulapas si Kebuloy or mahuhuli agad ito, mission accomplished. Okay? Good boy, good job si General nito. Rule of law says, ito may warrant, may utos sa isang judge. Dalhin nyo sa akin ang tao na to. Sinubukan na aming hinga ng payag ang panik ni Kebuloy, ngunit hindi pa ito tumutugon sa aming mensahe. Ayon sa PNP, patuloy pa rin ang manhunt kay Kebuloy at nakapatay rin sila sa anumang impormasyon hinggil sa posibleng paglabas nito ng Pilipinas. Lelay Moreno, UNT. Ibig sabihin, si Kebuloy ay nasa Pilipinas pa. Wala pa talaga totally sa abroad, kaya lang hindi makita. Hindi malaman kung nasaan. Madulas talaga. Okay, mga kaibigan, ha? Puputulin ko na. Tapos na yan. TV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, servisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ayan, mga kaibigan, ha? Tapos na. Si Kebuloy nga ay nanatiling palaisipan. Yan ang update niya sa kanyang buhay-buhay. Para na itong teleserye, walang katapusan. Hindi malaman kung kailan mahanap or mahuli si Kebuloy. Okay? Hanggang dito na lang. At subscribe to my channel. Don't forget, comment. Bye-bye. Thank you.